Grupo ta taga Kadunan ha. Hay kamo. Sus. Ay, Diya kamo sa atin nga YouTube channel nga Antiken You Ako. Ito, yung mga nagbabike. Yan. Natin na to. Lorenzo. Lorenzo. Here's Lorenzo. Bogart for Touch po. Yan. Just for 150. Ah, mayayo pa man. Pwede pa mayuan. buyer. Tingnan nyo mga kaibigan, no, yung medyas niya po. Yan. Pwede rin ka? Wala pa. Wala pa, ate. Balang ka kay di mo. Pwede rin na, no? Senior citizen, no? Okay, sige. Ate, sige yan nyo pamahawa ka nami. Ged. Dahil rigya kita sa may binit ka suba, sa may sulong ka nami. Pigado, ged. Pigado, ged. Pigado, ged, no? Pigado, ged. Pigado, ged. Boss, good evening, boss. Bakit ikinitaan? Si ma'am, oh. Pigado daw, pigado daw. Adobo? Mahina daw yung benta. Mahina yung benta ni boss. Pero mabuti na lang sa wala. Mabuti na lang sa wala. Kasi COVID eh. Dito po tayo mga kaibigan sa tabing ilog ng sulong po dito sa may Sibalon. At magsusurso lang po tayo dito mga kaibigan. Ang ating time po ngayon ay siguro mga 5 o'clock sa afternoon. Grupo ta taga Kadunan ha. Hay kamo. Sus. Ay, Diya kamo sa atin nga YouTube channel nga Antiken You Ako. Ano tiya ka na daw doks manap ng bike ko ka. Ate urat kaso iti fan ride naman. Pwede. Merong mga lights na po dito. Kung gabi siguro umiilaw ito mga kaibigan. At kung ating matatimingan dito, marami po dito ang nag-jogging, nag-strolling. At yun, mga nagbabike, mga bata po. Yan, makikita po natin. Good afternoon. Yan po, may mga nagmumotor. Electric bike po mga kaibigan. Dahil po ito ay sa tabing ilog, yung ambience, yung scenery, maganda po. Very refreshing po mga kaibigan. Hello, kumusta? Sino nga pala? Angelica. Okay, thank you. Paki-subscribe sa ating YouTube channel na Antiken You Ako. Wow, thank you ha. Okay, sige, bye. Yan po. So, mga kaibigan pala natin, naka-subscribe na sa ating channel, sa ating YouTube channel, Antiken You Ako. Nagngapon, nami pang sanbay-sanbay dyan, no? Kay na ba mo? bago lang. Bago lang gid. Bago rako sa mo ba? Alright. Sige, bye-bye. Thank you. Marami. Talagang makapag-unwind ka dito. At pagkatapos, of course, maraming mga refreshment dito mga kaibigan. Yung mga kainan, if you want bok choy, arroz caldo, bindong gadas, goto,
and many more po mga kaibigan. Ay ganda ng panahon natin ngayon. Hello, good afternoon everyone. Taga din ka mo ma'am? San Jose, baw kalabot pa kamo yan no? Tultulan nyo ba para lagaw gali kamo? Di nyo motor to ya? Ati ang kasanay lang kamo? Ba ano dyan, group date? Ba mayad no? Tapos ka ano, opisina? O kung ano ang obra? Day off? Ati mayad no? Nakapamahaw ka mo? Dura ko ti kwarta dyan, di lang ko mga imbitar, pero ti taka ka pamahaw dyan, mong laban galagaw dyan ka pamahaw. Sa di nga mo San Jose, ma'am? Dalipe. Walang pa shout out? Okay, sige. So, spend your time have fun. Yes, ma'am. Sige Yan po sila, ating mga kaibigan. Thank you. Shout out kay sino? Yan po, marami sila dito. Yung mga nagbabike. Yan. Natin na to? Lorenzo. Here's Lorenzo. Touch po. Yan. Mayayo pa man. Pwede pa mayuan. Tingnan yung mga kaibigan, no? Yung medyas niya po. Yan. Yan. Thank you. May pa shout out? Ang grip pa ta na? Karen? Ang grip pa ta. May grip pa. Okay. Aba, negosyante yung kaibigan natin, no? Yan. Okay. For just 130. All right. Lain na tanan. Mo bado fan ride 40 below. Diyan rin. Diyan yan. Ipakita mo. Please invite them. I invite you to join. Pakita. I invite you to join Binarayan Festival Fun Ride. And sa may 2020 race sa may San Pedro. Sanora. Every Sunday and Saturday. Every Sunday and Saturday. Saturday ano? 6 a.m. Kasiyahan na po ito mga kaibigan. Yan po yung pangalan ng tricycle namin dito. God is Love po. Yan, God is Love. Maganda. Sir Tuda. District ano ba dira? District 4. Ang dito Dampi District 4 gyapon. So kombinasyon ka District 2 kag District 4. So District 2 and District 4 ito po yung dike dito mga kaibigan na pinapasyalan natin tuwing hapon at umaga. Ano ang mas raka? Aga kung hapon nga strolling dyan. Ang hapon mas raka kalirig dyan. Ay, naman dyan na. Aging bakal dalaman tagpira berang buo na 25. Ano? Yan po mga kaibigan natin dito. Hello.
Kumusta mga lula? Mga lula, namamasyal kayo. Sobra ako ni, tapos sobra ako ni na Ah. malinda na Yan, batsoy-batsoy, no? Bulong ko kapoy. Yan. Si Lola po, namamatsoy po sila dito mga kaibigan, no? Yan. Ano? Okay. Ha. Yan po, oh. Manay, oh. Tirahan lang, edad mo la? 50 pa lang. 50 pa lang. 50. 60 pa lang. Senior citizen, may ID rin ka. Wala pa. Aura pa, ate, balang ka ID mo, pwede rin na, no? Senior citizen, no? Okay, sige. Ate, sigihan nyo pamahawa ka nami, ged. Dahil rigya kita sa may binit ka suba, sa may sulong ka nami. Ayan. So, thank you, bye. Ayan po sila mga kaibigan, ang dami po dito. Buko Batsoy. Kanya po manoy. Di mo diyang ano? Karangan. Ano inyo diyang ginaserve? Bagong tinatayo na kainan dito sa tabing ilog. Oh. Para sa mga bata, 25 pesos po per hour mga kaibigan. This is their playground. Yan. Distrikto, okay? Distrikto. Umayana. Yan. Mga amigo ta daw, San Remigio dyan? San Remigio, Giban? Okay, mga amigo ta, San Remigio. Ayan. May ate, pwede pa hi sa mga kalala nyo? Ano, shout out? Oh, shout out. Kilala ko, shout out sa Cebu mong. Pwede man na Cebu. Bilog ka na yung kalibutan dyan, buwal ka dyan. Shout out ko lang, yung mama papak. Sige. Mga amigo ta. Si Jojo. Kasi may birthday. Asa na may birthday boy? Happy birthday. Happy birthday boss. Happy birthday boss. Okay. Sa may San Jose? Just follow mo Okay. Sino ka ni? Pwede pa? Aris lang Okay. Si Sir Aris Happy birthday sir. Sige, thank you. Dito. Tagiya kay Beres. Amo dyan, tagiya kay Beres. Kag may birthday boy. Okay. Thank you, Master. Sige. Thank you man Salamat. Okay. Iyad nga si Ram Ikaw ta, sino ka ni? Jason. Tapos? JB. Aba, puro J. Tapos? Si Kin. Si JB. Kag si Jason. Tagadihin ka mo? Pantaw? Ti, ayos. Ginapa ka mo? Ginapa? Ayan po, pati aso po. So mailaw yung lugar na to dahil po merong mga street lights dito mga kaibigan. So siguro hanggang umaga at mapatay yung ilaw dito po. So we are just taking our precious time to be here, strolling, walking, breathing,
exercising and having fun with our friends and acquaintances. Yung mga kaibigan natin na Auntie Kenyo. Merong lights na po sila. Yan. Hello. Hello, hello. Alright, good evening. Hello. Ito yung magandang pastime ng mga bata ngayong mga araw na to. Dahil walang klase po. Naka-module yung iba. Naka-online yung iba. So, yung kanilang pastime para makapag-relax, makapag-unwind at mamamasyal-masyal kung saan-saan, exploring. Good evening! At maganda naman po yon mga kaibigan dahil very positive po yung mga ginagawa nila, good for health, for heart. Maka-discover pa po sila, maka-explore pa po sila ng mga lugar kung saan-saan dito sa ating bayan ng Antique. Mayad nga gabi, tanan na. Kaya gabi, sa tanan. Oh, diyan si Chris. Bagong ka Chris, yung kinapa? Bulabog from Patnungon. Chris Dio po. Chris Dio de Lima from Patnungon. Pira ka mo Chris, pira ka mo. Bulabog Riders. Pira ka mo. Wait ko, Ate, bike pa ka mo kuya pa uli. Ate, may mga sulo ka mo. Ate, miyad. Kompleto. Ate, miyad yan. Safety, may mga reflector. May mga blinker, strobe light, ano. Mayako! Yan. Mga bikers po dito gumagala, mga kaibigan. Good evening. Dingalin boss. Dingalin. Diyan sa ano, sa Limatsoy. Namahaw. Ate, sige, along ka ba? Uli ka mo rin? Sige, along. Anong ngaran ka grupo nyo sa ano? Sa Patnungon? Bulabog Bikers. Bulabog Bikers? Okay, sige. Guys, don't forget to my YouTube channel to subscribe Bulabog TV. May dyan? Ah, Bulabog TV, may ano ka? amanan, Bulabog TV. Bulabog TV? Imo channel dyan? Ayan channel. Okay, paki-subscribe ha, Bulabog TV. Bulabog TV guys, subscribe. Don't forget to click the notification bell, nag-vlog ting. Okay, okay. Alright. Ang igo ta kinaraya, paki-subscribe. Bulabog TV. Pirara na subscriber mo dyan. Graduate ako sa 1,000. Okay, sige. Kita mo dyan, antikin nyo ako. Ay, ano ko lang karon. Antikin nyo ako. Okay, sige. Sige, thank you ha. Bulabog TV, please subscribe. Bulabog TV. Miyad nga gabi, Meg. Good evening. Pa-shout out kay sino ba? Dalom ba no? Shout out, biga ako, biga ako. Sinora. Te sakit pa. Ara rin na ano rin. Nabal rin, naka-move on rin. Ba, grabe man nga miga to ba no? Ginabayaan na gid ka. Ate sige lang may iban pa man ra nga mayad parang nimo. May pa-shout out ra rin. Shout out sa mga Shout out lang sa tanan, no? Amigaw nga taga Sulong. basi bakan tuod ra. Laglag lang. Ako lang magamaan. Okay, sige. Thank you ha. Shout out kay Sinora. Spider-Man. Spider-Man ha. Wala na kami. Ano nga grupo kanyo bikers dyan? Anong grupo dyan? Ako kayo na, si Sikrista. Ano Patnungon kon dyan lang? Bala. Bala magyapon. Sige. Sikrista lang. Sisiklik. Masaya po yung mga bata dito, mga kaibigan. Tumatambay, nagre-relax. Good evening. Pinapawisan na po tayo mga kaibigan sa ating pag-stroll dito.
Pero maganda kasi malamig-lamig yung ihip ng hangin dito sa tabing ilog. Dito po sa Sulong, sa District 2 ng Sibalom. Dito pa rin tayo lumalakad sa Kali Sulong, sa District 2 ng Sibalom. At ito ang ilan sa mga kabuhayan dito ng mga tao, mga kaibigan. Tingnan nyo, mga ihaw-ihaw po mga kaibigan. Yan po. Ma'am, good evening ma'am. Yung baboy, rigya sa Kali Sulong. Ayan po, yung paborito ng iba, yung baboy. Good evening ladies, ano baligyan nyo ka? Street foods. Ano nga mga street foods ya? Quick. French fries, itlog. Yan po. So yan po mga kaibigan, no? Dito po tayo sa Kalye Sulong. Yan, say hi. Say hi. Itong magandang babaeng bata na to. Tumatawid sa daan. Bye-bye. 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 Dito pa rin tayo sa Kali Sulong. At dito naman po merong tindahan sila dito ng mga gulay. Yan po mga kaibigan. Merong talong po sila rito, harabanos, kamote, mga gulay po mga kaibigan. Mayad nga gabi kanyo nga tanan. Kumusta ang bintahan? Pigado gid, no? Pigado gid. Boss, good evening, boss. Si Mamo. Pigado daw. Mahina daw yung benta. Mahina yung benta ni boss. Pero mabuti na lang sa wala. Mabuti na lang sa wala. Kasi COVID eh. Pero hindi naman tayo po talagang tinamaan dito sa Sibalom. Medyo COVID free pa rin ang Sibalom. Okay. So, ito po yung mga negosyo dito. Sa tabing daan lang ng talipapa ng District 2. Yan po si Ma'am. Nagsusuma ng kanyang mga benta. Suma ka mga utang. Sabi ng ating kaibigan, sumusuma ng utang daw. Marami hindi po nakapagbayad ng kanilang utang. Ano mga isda mo, boss? Ano dyan, boss? Bantalaan? Bantalaan, boss. Tagpira kilo ba? Taga 200. 200 lang ang kilo. Bantalaan. 160 lang 160 pwede. Bantalaan, no? Diyan, ano, sa Milog, gano'n dyan? Sa Milog, 180 ang kilo. Dito po sa talipapa ng Sulong. Okay. Alive po dito yung negosyo ng ating mga kaibigan dito sa Kalye Sulong. Boss, thank you boss, thank you. Ditso ka. Ayan po. So kahit papano mabubuhay pa rin yung mga kababayan natin dito sa kanilang mga negosyo. Kaninyo nga tanan kay sino nga tindahan dya? Ano yung Jack Ruby dyan? Dana ninong Rodi nga tindahan dya. Bukas
Sa atin mga kasimaryo may kinanglan. Kal, dito ko Kal. Sige Kal, thank you Kal. De, tlagsala mo ko kagwa sa balay man. Kung daw rati ka ng lanin, daw tlagsala ko kagwa man. Sige Kal, tamat Kal. Si Uncle Alan po, mga kaibigan. Medyo nakakaramdam na po ng pagod yung paa natin. Kasi nga ngayon pa lang tayo nakapag-stroll sa matagal ng mga taon na hindi po tayo nag-stroll mga kaibigan. Dahil palagi lang po tayo naka-motor. Hindi kaya ay makapag-hiking minsan sa mga kabundukan. So, yan po mga kaibigan. Permanente gali ang ano mo, obligasyon mo nga magpasiga. Ayos ah. Okay, ikaw lang dyan Sara? Yes ah. Igo natin Jungjong sa District 1. Ready choka na Jong? Okay. Alright. Ingat nga gabi tanan. Lagaw-lagaw kag balbal ka video. Si Renren Pro, si Migo Jungkoy. Kag sino gani Sarawa? Nonoy Jenner. Okay. Jata sa guntingan ni Julius Barbershop. Jules Barbershop, diya sa District 1.